Magdom. Sobrang dami na namang lilinisin. Oh my God. Balik ulit sa dati. Dito ako ngayon kasi yung kapatid ko, yun, today yung paglalagay ng kuryente ng NORDECO. Kaya kailangan talaga namin bumalik dito sa Magdom kahit merong lockdown. Tidak boleh main pulit rin. Mau malimit light. Lagi, dili kayo masulod, gamay naman ka ng wala. Di kayo masulod. Buat lang gold bakla na. Ipis ka na, bro. Kung iyon lang kayo, para nga di kayo nagpipig gamay. Para di mamuot. Initiative ba? Di na be? Di na lang class. Ano lang, maghawiran naman ang mo. Ano lang, kuha ako itong class yan. Kaya ang pagsumpay. Dali ra na ang pagtaod, ana sir. Mga pila lang ka minutes. Di, pwede mabaliktad-baliktad no. Kung mag-ang dira. Istiran mo na niya. Istiran mo na siya. Less than less than an hour. Pagtaod. Oo. Basta mo din, walang timan yung doon. Sa feeling ba yan? Tama ra na. Saka dito man Ha? ano ba sila nagsaka dito man kan Butang ako manila din ang buhay. sir di ba dito man mag-connect dito lagi siya nasaka Ay, ginat ko daan sir. giinat lang Gaya ni hangyo biya ka nga. Ito man kuha sir. diba si Moriak na sila Duha kang gaga. Hindi islamado kuryente ba yan? Uy, Pang! Dito ra ba daw, Pang? Trabaho diha kay sila dili rang imo ha. Dili ba diha man sila? Dili diha aron tama man ang ilaha kay aron mabira kay nagbawog na to aron May mabira tama, to diri ba. mabira no, para mainat. Ay sila pa nga ilahan ang trabaho. Ito yun na nila para pugong na dire. Para mo may inat. wala na ito Pang Tanawa daw diha dong. Wala na kan yung daan daw. 12 ba na nabilin? Unsa? Sir, paliw ko sa electrical tape, sir, be. Ate kasiritan dia. Nang bangko mo yata, sir? i-ground na may isa Kanang ya una gay po. Awi po imuhang taktan dia. Kay Asa man ani? Mura gapon. kanang puti itapot nimo dia sa puti nga ground. Ay, Kay di man to kaabot kanimo ito ground.
trabahoon kay wa may namaligya ron. Wa mo kani mo kana usa ba? Live. Asa to live? Tanggalan ng ano, ituyok ka ng ground mo. Ay, lagkuha ng live. Ground na. Ito na isumpay dito. Hindi. Tikit mo ka. Tato paken eh, balik to sana ko libre. Oh. May buto sabot dia, gibalik sa gaw. Ang infectious ay kumikan. Labay. Tuloy ka ba? Yo, pam.